Hi everyone! Good morning! So, panibagong tutorial na naman ang isi-share ko sa inyo. At kung kayo ay may problema sa profile account ninyo, tapos wala kayong follow button or sa reels ninyo na walang follow button, so madali lang siya guys. So, baka ang ginawa ninyo, yung settings ninyo ay mali siya. So, ituturo ko sa inyo guys kung paano siya lagyan ng follow button. So, tara na guys. Okay guys, dito sa taas, meron kang profile pic na may 3 guhit. I-click mo yan. Tapos dito sa settings and privacy, click mo yung settings. So, nandito na tayo sa settings and privacy. So, scroll down natin. So, dito sa audience and visibility, dito natin i-set up yun guys. So, yung how people find and contact you. Kailangan ang setup ninyo who can send you friend request, yung everyone. Yun lang ang kailangan dito. Tapos balik tayo sa settings and privacy under audience and visibility. Dito sa reels. So, kailangan guys, allow others to share your reels to their stories. Kailangan naka-blue siya guys. Tapos, yung reels default audience, kailangan naka-public siya. Okay? Tapos, dito naman sa followers and public content, click natin yan. Followers and public content. So, nandito na tayo. So, dito sa profile in professional mode are set to public. So, anyone can follow you. So, dito guys, kailangan nakapublic siya para mapalo kayo sa mga gustong mag-follow sa inyo. Tapos, dito sa who can see your followers on your timeline, public siya. So, public post comments, kailangan nakapublic siya. Yung public post notifications, kailangan everyone. Yung public profile info, kailangan naka-check yung public mo. So, yan ang dito sa page na guys. Ayan, na-set up na ninyo ang lahat. So, ang gagawin natin, tingnan natin kung may follow button na yung profile pic natin. Okay, nandito na tayo sa profile account mo. May 3 dot dito. Click mo yan. So, dito guys, makikita mo sa profile settings mo. Click natin yung view as. Kunwari tayo ay visitors. So, view as. So, ito na yun ang makikita guys. Meron na kayong follow button. So, yan lang kadali guys ang magawa ng follow button. So, sana ang videong ito is nakatulong sa inyo at may natutunan kayo. At pakishare na din sa mga ibang kakilala ninyo para naman makatulong sa kanila. At don't forget to give this video a thumbs up kung nagustuhan ninyo. At remember, live life to the fullest and focus on a positive. If opportunity doesn't knock, build a door. Thank you for watching guys. Until next time. Bye-bye.